Pag clay soil mga kapapards, pag ipuga natin, tapos subukan natin pisilin, matitigas siya. Ibig sabihin, clay soil siya. Malambot lang siya pag mabasa. Pag matuyo siya, nandyan ang ugat ng halaman. Iipitin niya yun ganun, ang ugat ng halaman. Ang halaman ay maaaring mamatay. Safford Jokes. What's up mga kapapards? Maliwanag po yung araw, so kayang-kaya pa natin gawin yung project natin dito sa tutorial gardening. So sa araw na to mga kapapards, magsisidling tayo. Wow. Yung ampalaya, pwede naman yun direct i-transfer natin doon sa lupa. Pwede gawin muna natin seedling dito sa paso. Dito kasi pag i-direct natin sa lupa, baka hindi sila tumubo kasi ang lupa ay matitigas. So ang gagawin ko ngayon, ipatubo lang muna dito. Lagyan natin ng magandang klaseng lupa. Tapos kung medyo malalaki-laki na sila, pwede na i-transfer doon sa saan natin gusto i-transfer. So ganito na lang ang sitwasyon para talagang tutubo sila. So ito na ang project natin ngayon mga kapaparts. So ang gagawin natin ay magkuha tayo ng magandang klaseng lupa. Ito may nakahanda na ako dito, pero dapat ito pa talaga ito i-segregate, linisin. So magandang klaseng lupa to, malambot, kaso lang may mga bildo pa nakahalo. Dapat lang talaga natin to i-segregate. Dapat alisan natin yung mga nakahalo dyan, bildo, saka mga iba pang mga matutulis na bagay gaya nito. Ayan, dapat alisin natin muna yan. Dapat pure na pure talaga yung lupa. Ayan mga kapapards, ito naman klaseng lupa nahalo lang dyan, pero clay soil to. Pag clay soil mga kapapards, pag ipuga natin tapos subukan natin pisilin, matitigas siya. Ibig sabihin, clay soil siya. Malambot lang siya pag mabasa. Pag matuyo siya, nandyan ang ugat ng halaman. Iipitin niya yun ganun, ang ugat ng halaman. Ang halaman ay maaaring mamatay dahil naipit yung ugat niya. Kasi itong klaseng lupa, pag tuyo to, matitigas to. Hindi tulad nitong klase mga lupa na pinili natin, ganito. Pag igalaw natin ganun, talagang bubungkuan lang siya. Ganun. Wow. So itong klaseng lupa maganda. Pag matamaan to ng tubig, talagang bumuka lang siya ng ganun. So magandang klaseng lupa. Hindi tulad nito. Ayan, kahit gaano nating pisil dyan, hindi talaga siya ganun pa rin siya. Yan ang clay soil. So dapat natin to alisin. So mga paso na tayo dito. Lagyan natin sa paso. Dito natin lagyan yung butil ng ampalaya. Ayan. So sa nakita nyo kapaparts, yung lugbati tubo na sila aakyat yung kanyan pataas yung mga lugbati natin So konting alaga na lang, bihisa ng palagi ng tubig, talagang hindi matagal meron na tayong pang-utan. Yun ang lugbati natin. So ganito lang mga kapaparts, pipili lang tayo ng mga malalambot na lupa. Ayan, kung saan natin pwede ilagay muna yung pansamantala yung butil hanggang tutubo siya.
dito sa backyard garden, hindi naman dapat na sobrang dami ang itatanim natin kasi hindi man natin to ibebenta, gagamitin lang natin to konsumo. So 6 na puno pwede na, 4 pwede na, importante meron kasi sa liit ng area dapat marami tayong matamnan dyan, klaseng halaman. Kung iubos nyo nating area sa isang halaman lang, so magbili pa tayo ng iba. So gaya nito ginagawa ko, may lugbati dyan, may sitaw naman dito, may kamatis naman dyan. Sa iisang lugar lang, andyan lang sila, pero kunti-kunti lang para gawin lang nating konsumo. Nakahanda na tayo mga kapapars na 2, 4, 6, 7. So 7 baso lang ang gagamitin natin. Pag mabuhay lang tong 7, marami na tayo makuha ng bunga dito sa 7 puno ng ampalaya. Marami na tayo makuha bunga. Ganun lang mga kapaparts. At andito na nga yung butil ng ampalaya, yung sitaw, no? So nakita nyo yung butil ng ampalaya. Ayan. Ayan ang butil ng ampalaya mga kapaparts. So pwede dalawa o pwede rin isa, depende sa atin. Ang gagawin ko ay dalawa. Pag hindi tumubo yung isa, syempre may pag-asa pa may isa na tutubo. Ang gagawin po natin ay itusok ng pagganon dito sa malambot na lupa. Ayan, bandang ilalim talaga mga kapaparts. Talagang isuksok siya sa bandang ilalim. So ito, nandyan na siya. Dito naman lagyan din natin, ganun rin, dalawa sa bandang ilalim talaga, para pag mabasa siya talagang matagal siya matutuyo. Yan, nandoon talaga sa ilalim, mga estimated mga 1 pulgada. Ayan. Ayan. Ililibing natin yun dito, ang butil ng ampalaya. Ganun lang mga kapaparts. Tapos isatabi natin yan kung saan hindi masyadong matamaan ng araw. Ayan. Butil, itusok. Ayan. So butil, itusok. Ganun lang. Ayan. So last, ito, hanapin natin yung mga magandang butil kasi ang iba dito parang matagal na hindi na matutubo. Ito butil, magandang klaseng butil to. So itusok. Itusok talaga sa loob, idikit. Yan, idikit. Itong klaseng lupa, kahit sabi ko nga, kahit idikit-dikit natin yan, pag matamaan niya ng tubig, aapaw lang yan. Hindi tulad yon sa clay, sisikit yon. Ito hindi to sisikit kasi magandang klaseng lupa to. Ayan. Then tubig. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Tapos isatabi natin to sa lugar na hindi mapupuntahan ng mga animal gaya ng manok, kambing, aso, baboy. So isatabi muna natin to hanggang tutubo siya. Pag tubo na siya, pwede na natin i-transfer, pwede dito,
sa ginagawa kong plot, pwede yan dito i-transfer. So ganun lang muna. So ganito. So i-transfer na natin dito sa isang lugar na nakita natin na hindi siya pwede galawin ng mga manok, mga kapaparts. So ganito lang ang procedure paano magsisidling ng ampalaya. So dito natin siya nilagay. Ni-cover natin itong dalawang sako dito ng lupa din to. Ito magandang klaseng lupa din to. So andyan sila mga kapaparts para hindi siya galawin ng mga hayop. So ayan, antayin na natin hanggang matubo. So thank you talaga mga kapaparts sa palaging panonood dito sa tutorial gardening ni Paparts. Ayan, mga pisting manok, andyan na naman sila. Ito ang challenge mga kapapart sa lugar na maraming piste sa ating gulayan. Pero ganun pa man, kayang-kaya natin yan mga kapaparts. Management lang. So thank you and I wish you all God protected. Bye bye. Safford Jokes.